mantika, White Rose Papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Santon Plus Herbal Capsule. Ako po si Angelica. May bukol po ako sa tuhod, kaya hirap po talaga ako maglakad. Nag-take ako ng Santon Plus araw-araw at isang buwan lang. Palit ang bukol ko. Epektibo talaga ang Santon Plus Herbal Capsule. Santon Plus. Mabibili sa mga butika. Para sa heavy-duty hugasin, mag-Smart Dishwashing Paste. Bawat mahig, Smart Dishwashing. Smart Linis, Solid. Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. May double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo sa kawalit kaldero. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya number 1 na ang Smart Dishwashing Paste. Bawat mahig, linis, solid. Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ACS. Lumipas at magbago ang panahon. Iisa at nakatatak ang kauna-unahang himpilan sa paghahatid ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. Higit 6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang DZXL 558 Radyo Trabaho, ang inyong gabay sa hanap buhay. Sama-sama nating silipin ang mga kaganapan sa bawat sulok ng Metro Manila. Mahigpit nating babantayan ang bawat issue sa inyong mga lugar at sabay-sabay nating bigyang solusyon ang mga problema sa inyong mga komunidad. Dito lamang yan sa DZXL Pulso ng Metro. DZXL Pulso ng Metro! Mga kasama, bago po natin dumako sa virtual press conference ni Secretary Harry Roque, ito muna, balita muna mula po sa Philippine Red Cross. Umarangkada na ang mobile vaccination for measles program ng Philippine Red Cross sa pakikipagtulungan ng Ube Express. Tama ba to, Ube? Express ng Bertalina Group of Companies. Ang Ube Express, naku, parang masarap to, no? Yung ube. Yan ang kulay din ng himpilan natin ng radyo trabaho, ube. Opo, ay ginawa para salubungin ang pangangailangan sa pagbabakuna at iba pang mobile health services. Maaari itong gamitin sa mga barangay bilang lugar para sa vitamin A, administration, well baby clinics at outpatient consultations para naman sa mga may hypertension at diabetes, TB diagnosis at prenatal care. Ayon kay PRC Chairman at CEO Senator Richard Gordon, malaki ang maitutulong ng nasabing sasakyan sa pag-abot sa mga malalayong komunidad para makapagpamahagi ng bakuna. Lula ng Ube Express ang isang doktor, 6 na nurse, isang medtech, 4 na assistant para sa IT medical records, communication officer, logistic officer at security officer. Samantala, batay sa huling tala ng PRC, umabot na sa 108,184 na mga bata ang nabigyan po ng bakuna kontra measles, rubella at polio kung saan nalampasan nila ang target para sa buwan ng Pebrero. Sa tulong din ng 1,363 na volunteers, naabot na ng PRC ang halos 449 communities at 78 na syudad at munisipalidad na sa suporta pa rin ng IFRC, American Red Cross, Canadian Red Cross at ng Netherlands Red Cross. DZXL Pulso ng Metro! At mga kasama, eto pa, patungkol sa kalusugan lang naman ang pinag-uusapan. Abay, gusto ko lang pong ibahagi na itong programa po natin ay hatid po sa atin ng Santon Plus Herbal Capsule. Mga kasama, ang Santon Plus Herbal Capsule ay may taglay na antioxidant at anti-tumor properties na tumutulong iwasan po tubuan ng bukol ng ating katawan. Santon Plus Herbal Capsule, mga suki, available na po ito sa mga butika at available sa South Star Drugstore
Store at sa The Generics Pharmacy. Ang Xanton Plus Herbal Capsule, hanapin lamang yung may tatak na Doc Samaritan sa pagbili po ninyo. Opo, sabayan din ang pag-inom po yan ng Mighty C, ang alkaline na vitamin C. Magandang kombinasyon po ito at napaka-epektibo. Ang Mighty C at Xanton Plus Herbal Capsule. Para po sa inyong reservation, tanong at orders, abay po pwede ho kayo mag-text sa 0927-519-2267 and look for Mr. Kiko o pumunta rito sa Dzxl, 4th floor, Guadalupe Commercial Complex, EDSA Makati, tapat lang po ng MRT Guadalupe. Ayan. At mga kasama, pwede rin po ito dun sa mga may pamamaga at nagre-reklamo na sumasakit yung buong katawan. Subukan nyo po ang Xanton Plus. Kung kayo naman po ay mahilig sa kape, pero yung iba dyan ay nangangamba, baka ito po ay hindi maganda para sa kanilang kalusugan, abay narito na po ang Nature Soya Coffee. Napatunayan po ito ng mga eksperto na makatutulong patibayin ang immune system para labanan naman ang iba't ibang klase ng karamdaman. Nature Soya Coffee may sangkap na soya, mangosteen at agaricus mushroom na makatutulong balansehin ang testosterone level ng mga kalalakihan para maiwasan naman ang pagkakaroon ng prostate problem tulad ng prostate cancer. Kaya uminom ng Nature Soya Coffee, ang kape na gagabay sa inyong kalusugan. Mabibili sa mga botika. At mga kasama, kung food supplement ba na epektibo ang hinahanap mo, yung para sa diabetes, hypertension, marumi ang dugo na nagdudulot ng iba't ibang mga sakit, abay, nandito na po ang solusyon. Xanton Plus Gold. Opo, ang Xanton Plus Gold, mas pinabisa, mas pinahusay, mas pinagaling. Dahil ito po ay may extracted ng palaya, mangustin, malunggay, garlic at spirulina, kaya bumili na sa mga suking butika ang Xanton Plus Gold o magpunta sa inyong DZXL 558 Radyo Trabaho, 4th floor, Guadalupe Commercial Complex. DZXL. Pulso ng Metro! 15 minuto bago ho ang alauna na magandang hapon. Standby, Dzxl Radyo Man 4, Angel Rongilio. DZXL Radyoman Report. Alright, okay. Wala, diretso na ba tayo? Alright, mga kasama, diretso na po tayo sa virtual press conference ni Secretary Harry Roque ngayong hapon po ng Lunes. Pakinggan ho natin. This current list of ours now with the help of the church. So next po. So here, hindi ko na po pag-uusapan ng malalim ito. Dito yung supply chain management of the COVID-19 vaccines. And this has to do with, yung sa storage nito, ano ba yung temperature, paano ba tinatrack yung mga bakuna, etc. Tapos hanggang sa transportation or logistics, hanggang sa umabot na tayo sa vaccination sites, tapos sa surveillance, how to destroy the vials to make sure they're not used again and to dispose of them properly. Lahat po nito, yung supply chain management ng ating pong bakuna will be taken care of by our partners, Wilig Pharma. So, nainggit nga po ako kay Mayor Oka at kay Mayor Toby kasi nakapagbili po sila ng cold chain facilities. Dito po sa Quezon City, hindi po namin kinaya sapagkat sa laki po ng aming lungsod, sa dami po ng babakunahan at sa dami po ng aming vaccination sites, yung overhead po was just beyond our budget. That's why we decided to just partner with Wilig because they have all the necessary cold chain facilities that we will be needing from the 0.70 or negative 70 degrees hanggang po sa 8 degrees. Kompleto naman po sila. So we partnered with them sa warehousing po ng ating pong mga bakuna. Next po. So ito naman po yung proseso pagdating po sa vaccination center. So we have 3 minutes sa ating registration, 3 minutes po sa ating pong counseling, 5 minutes po sa assessment, 3 minutes po sa vaccination process at 30 minutes po for observation for any adverse effects. So 45 minutes po ang haba ng proseso para sa isang babakunahang pasyente. So eto po, at the moment, we have a total of 600 personnel, 336 ang medical, 264 po ang non-medical, mga marshals and encoders. And itong 336 na medical, kakatapos lang po ng training nila about vaccination. And the total personnel that we have is 600 divided by 24, so we have about 25 personnel per vaccination site.
So ito yung mga tanong mo kanina, Sec Harry, no? So pag-uusapan natin yung population na dapat makunahan sa lungsod Quezon, if you take away the below 15 years old, or no, so rather 15 and below, tapos 80% non for herd immunity, we have to vaccinate 1.6 million residents of Quezon City. And so if we vaccinate for 30 days a month, and then 8 hours per day with a capacity of 70 per inoculator. We will have 5 inoculators per site, a total of 350 per site times 1 month, 10,500. So we hope to be able to vaccinate per month 254,000 residents of Quezon City. And kung mabagal po tayo, magiging 6 months yun, ay 8 months yun. Kung mabilis naman po tayo, magiging 6 months yun. But I anticipate the first month, lagi naman po tayo nagkakaroon ng logistical problems, etc. based on the experience dun sa US, sa Europe. Nakita natin na medyo may problema sa first month, pero after that, smooth sailing na, bibilis din naman ang proseso. So actually, I'm thinking if the church gives us more sites and we are able to get more personnel from our schools and our private hospitals, baka mas mabilis pa sa 6 months kung maging experts na tayo sa proseso after the first few months, no? So ito naman po yung emergency response plan po natin. Meron po tayong mga doktor sa ating pong inoculation sites, 2 po yata per site. Meron po tayong nakahandang mga barangay health emergency response teams at DRRMO vehicles and ambulances per site. At meron po tayong establishments malapit po sa bawat site, and that was one of the reasons why we chose these sites, kasi malapit sila sa mga ospital. At swerte naman ang lungsod dahil napakarami pong ospital sa lungsod Quezon para sa mga adverse effects, no? Kung sakasakaling kailangan silang dalhin sa ospital. And every site will also have an epinephrine auto-injector para kung may allergic reactions, agad-agad natin matutugunan po ang mga ito. So meron din po tayong dashboard, again through the help of Dzxl Pharma, para matrack po natin, hindi lang po kung saan ang mga bakuna, ilan ang mga bakuna, ilan ang nagamit, ilan ang napanis o nasira, nasaan na po yung mga bakuna, in the transport phase, logistically, nasaan po. That dashboard will help us keep track of our vaccines, but the dashboard will also help us keep track of the various patients that have been inoculated, no? So both patients and vaccines ang keep track ng dashboard ng Dzxl, and Dzxl also will be in charge of informing every patient where they should go to be vaccinated, when they should be vaccinated, what time, etc. through their automated system, which is linked up to the Quezon City ID system, no? So, last slide po. Ito po, kung meron po kayong nararamdaman, even after you've gone home, meron po tayong dedicated line, ang QC122, na pwede po ninyong tawagan, at may set of call center agents na po tayo dyan na sasagot sa inyong tawag, at trained na rin po sila na sumagot na mga katanungan patungkol sa after effects or side effects ng pagbabakuna. Meron din po tayong telemed system, malawakang telemed system na po ito sa buong lungsod na pwede natin gamitin for this particular purpose. At yung ating barangay health workers naman po, ay papaikutin din po natin sa iba't ibang mga tahanan ng mga taong nabakunahan para i-check up naman po itong mga mamamayan na ito. So, Sec Harry, thank you very much. Ito po in a nutshell ang ating pong programa dito po sa lungsod Quezon. Maraming salamat, Mayor Joy, and dahil kasama tayo sa priorities, having comorbidities, I expect to go to the nearest vaccination center soon. At maraming salamat din po dahil yung ating staff member na nagpositibo will be spending time in our Hope Center here in Quezon City. So pumunta na po tayo sa open forum. Huwag po kayo mag-alala, members of the Malacanang Press Corps. We have until 1:30 to answer all your questions. Yusek Rocky, let's start the open forum. Yes, good afternoon, Secretary Roque. Ang una pong tanong mula kay John Punstala ng ABS-CBN, gusto lang po niya malaman yung tentative or specific date kung kailan darating ang unang batch ng COVID-19 vaccine at kailan daw po maibibigay yung pinakaunang recipient. Well, alam niyo po, ang magsasabi po niyan talaga ay ang COVAX facility. Kasi ito po ay arranged for us by the COVAX facility. Hindi po ito yung binili talaga natin, no? So we expect na mabibigyan po tayo ng notice na isasakay na sa eroplano, lalong-lalo na yung Pfizer, no? Siguro mga 2 to 3 days bago po talaga maisakayan sa eroplano para tayo naman po ay makapaghanda sa pagsundo sa airport.
meron po kasing limitation ng Pfizer dahil sub-zero yan. Kinakailangan talaga ng dry ice at ang dry ice po ay merong limitasyon, no, na international regulation kung ilang kilo lamang na dry ice ang po pwedeng mailagay sa eroplano. Ang sabi po ng COVAX facility sa kanilang liham, it will be made available, it will come to us by mid-February. Kaya nga pong sinasabi ko, handang-handa na po tayo by mid-February or February 15 at importante po na inimbita natin ngayon ang mga alkalde ng mga lokal na pamalahan, lalo na dito sa Metro Manila kung saan parating ang Pfizer, para malaman naman po natin ng ating mga kababayan na handang-handa na tayo. So what I will say is, the COVAX facility said it will arrive mid-February. And as far as we're concerned, nakita nyo naman po sa mga ulat ng ating mga mayor, handang-handa na po natin simulan ang pagbabakuna and we are ready to do it by February 15. At gaya po ng sinabi ng IATF, mauuna po muna yung mga COVID referral hospitals at yung mga COVID referral hospitals nga pong mauuna. Thank you, Secretary. Yes, pumunta naman tayo. Sino bang susunod na magtanong? Any further questions, Yusek Rocky? Wala kasing cue sa akin on who's going to ask the questions. Si Mela Lismora po ang susunod via Zoom, Secretary. Okay, Mela. Go ahead, Mela. Okay, Secretary Roque, good afternoon po. My first question lang, sir, since nabanggit nyo nga po na February 15 yung pagdating ng bakuna, I understand na explain nyo na to sa mga past briefing nyo, pero para ma-remind ang ating mga kababayan, mula pagdating po ba ng bakuna, ano yung pagdadaan ng proseso bago naman ma-turn over sa mga ating mga LGU at sa ating mga ospital? Well, unang-una po, yan po ay nakalagay sa special packaging o facility sa mga eroplano na merong dry ice. Susunduin po yan ng refrigerated vans natin na merong sub-zero capability. Dadalhin po muna yan sa DOH warehouse. At from the DOH warehouse, dadalhin na po yan doon sa mga lugar kung saan gagamitin itong bakunang ito. No? Now, kung hindi po ako nagkakamali, ang Pfizer po ay responsable rin sa pagdadala nitong mga bakunang ito doon sa lugar kung saan ito gagamitin. Opo, and Secretary Roque, bilang yun nga, palapit na ng palapit yung pagdating ng bakuna, si Pangulong Duterte po kaya may schedule na rin kung kailan siya magpapabakuna, kasabay po ba ito sa February 15? And how about the first family po kaya, sir? Well, unang-una po, ang presidente will enjoy priority dahil nga po siya ay senior citizen. Pero siyempre, importante rin po na magpabakuna siya para sa vaccine confidence. No? So inaasahan po natin na isa siya sa pinakauna, whether it is done publicly or privately will be his decision. No? Ang first family po, well, ang masasabi ko lang po, no, unless merong comorbidity, ay hindi po talaga sila mabibigyan ng prioridad. Pero dahil mga public officials po ang mga anak ng ating Pangulo, baka naman po makipagtulungan din sila para ma-boost po ang vaccine confidence. Pero wala pa pong petsa kung kailan at kung sila po ay papayag na mangunguna. I can only speak for the President po. And my last question, Secretary Roque, nabanggit nyo na rin po kanina, ito ay follow-up lamang po. May public address po ba tayong inaasahan mamaya at kayo po ba ay hindi po makakasama sa IATF meeting ng personal? Opo, meron po. I will be joining online, no? Kasi nga po mas mabuti na bagamat ako po ay nag-PCR test kahapon at negative for the meeting today, dahil nga po merong exposure, we need to lead by example and I will follow the protocol. So I will be joining online po. Okay, thank you so much, Secretary Roque. Maraming salamat, Mela. Balik tayo kay Yusek Rocky, please. Question from Wheeler Cheng of ABS-CBN. On Philippine Ambassador to Brazil, Marichu Mauro's case, Secretary Locsin says the ball is now with the palace. What has the FA recommended and what action will the palace take? Well, I can assure you po na as soon as the President has reached a decision, we will announce it as soon as possible. Sa ngayon po, wala pa po akong balita. Nawala ang audio mo, Yusek Rocky? Yes. Secretary, ang susunod. Nawala na sandali ang audio.
Ang susunod po ay si Tricia Terada ng CNN Philippines via Zoom, Secretary. Go ahead, Good Trish. afternoon, Spokes Harry. Sir, sorry, further clarification lang po dun sa February 15. By February 15, sir, tama po ba start na officially ng pagbabakuna? Or yun pa lang po Well, oo. Let me clarify nga, no? Kasi ang sabi ng COVAX facility, mid-February darating. So tayo, handang-handa na tayo mag-start by February 15. So if it arrives, and we only need a day or two naman to start the vaccination, we will proceed. At ito na po ang mga Metro Manila mayors na nagpapatunay na handang-handa na tayo. Basta tayo po, regardless of when it actually arrives, we will be ready by February 15. In fact, we're ready now, as you heard from the mayors. No? Pero it's just a matter of when the plane carrying the Pfizer vaccines will actually land in NEA. no exact date yet, sir? That's what you mean, no? Sa ngayon po, wala pa pong exact date. But even now, we are 100% ready to start the vaccination campaign. Sir, another topic, in a radio program, si Vice President Lenny Robredo po expressed that she feels that some government officials are ganging up on her, and nabanggit niya po na para sa kanya hindi daw deserve na ng mga Pilipino yung public servants na bastos, hindi daw deserve yung ubod ng yabang, and she pointed out that some government officials who speak before the public even say unnecessary words. Does Malacanang want to respond to this? Well, I can only quote Winona Ryder, reality bites. Hindi po matanggap talaga na nagtatagumpay ang gobyerno sa lahat ng kanyang mga programa, kasama na po sa laban natin dito sa COVID-19, and reality bites. Kung talagang may genuine issue po na ilalabas sa gobyerno, ilabas na po yung totoong issue na yan. Tama na po yung mga pasaring na ganyan. Reality bites is all I can say. Sir, dun po naman sa nangyayaring pork strike or yung pagtigil po ng pagbebenta ng ilang sellers po ng pork, nakita po ba to ng Pangulo or ng Malacanang before issuing a price cap? Well, alam niyo po, lahat ng economists will say na one of the effects of a price cap is malilimitahan ang supply kasi hindi magbebenta yung iba kung mas mababa ang presyo. Pero gumawa naman po na mga gobyerno nga, no? Pinadami po natin ang supply. Ang patunay po dyan, yung 10,000 heads of pork every week na manggagaling sa South Cotabato alone. No? Meron pa pong mga inaayos na iba pang source of supply ang ating Department of Agriculture. Bayanihan laban sa COVID-19. DCXL 558